11:30 in the evening. Hello guys, andito na naman yung magandang pusa. Ayan siya guys. Mingming. Ang ganda ng pusa niya, ang gandang pusa guys. Oh, ang kapal ng balahibo. Oh, halata siya na ano. Ay, shush, oy. Ayan, ang kapal ng balahibo. Shush, oy, shush, oy. Ay, shush, ang bait. Guys, ang ganda niya guys. Yan, ah. Hindi ko alam guys kung may nagmamay-ari nito guys eh. Pero feeling ko meron eh. Kumbaga pinakawalan lang siya ng gabi tsaka araw. Pero gutom siya eh. Kung may nag-alaga sa kanya, dapat hindi siya gutom. Kung hindi siya nakawala or pinakawalan, nandyan lang sa dalawa na yan. Kasi lagi siya gutom eh. Nawala yung pusa doon. Ganda talaga niya guys eh. Yan oh, balahibo oh. May lahi siya eh.